Welcome back again in my YouTube channel. Guys, ito yung alaga ko guys sa desierto. Kapag wala akong kasama guys, ito lang yung kasama ko guys dito. Guys, kung bago lang pala kayo sa YouTube channel ko, pindot ng subscribe. Kasama mo na rin ang bell button guys para lagi po kayo updated sa mga video ko. Share and like na rin guys. At itong alagaan ko muna dito